Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Hiro. Taong 1970, Bucari, Iloilo. Normal na para sa mga taga-Bucari ang makarinig ng mga usap-usapan ukol sa mga nilalang na hindi nakikita. Hindi man sa pagmamayabang pero kabilang na ito sa kinalakihan ni Hiro. Ika nga niya, matatakot ka sa una pero sa katagalan masasanay at masasanay ka na rin sa mga ganoong kwento. Kalaunan dito mo na rin mapagtatanto na maraming kasinungalingan sa bawat istorya at kwento na iyong maririnig sa baryo. Pagtatapat pa niya na, sa edad niyang 19 anyos noon, halos abutan na siya ng hating gabi sa bukid pero wala namang nangyayari sa kanya. Palaging tahimik ang lugar nila at umiingay lamang ito tuwing panahon ng pangongopra ng nyog. Dahil sa ganoong sitwasyon, palagi siyang panatag na pumunta sa mga lugar na gusto niyang marating. Di naman siya pinipigilan ng mga magulang niya, basta ba'y hindi siya lalabas sa lugar ng Bucari. Ayon sa kanyang ama, delikado na lumabas sa kanilang teritoryo dahil ang mga nilalang sa labas nito ay hindi nila nakokontrata. Ibig sabihin, hindi sila nito titingnan bilang mga kaibigan o kakilala. Ngunit kapag naririnig niya ang ganoong babala, hindi siya nasisindak. Sa isip-isip niya kasi, tinatakot lang siya nito para sumunod siya sa nais nitong mangyari. Yun nga lang, kahit gustuhin man niyang labagin ang ipinagbabawal nito, nanatili pa rin yung imposible, gawa ng takot siyang lumakad ng mag-isa. Bukod kasi sa nakakaburyong, pakiramdam niya wala ring direksyon ang ginagawa niya. Dahil dito, pinili na lamang niyang manatili at sumunod sa mga nais mangyari ng kanyang ama. Subalit ilang buwan ang lumipas, bumisita sa kanila ang isa sa mga pinsan niya. Sorpresa ang pagdating ng pamilya. Kaya naman ang malaman ito ng tatay niya, abot langit ang naramdaman nitong tuwa. Base sa kanyang pagkakaalam, nakatira mismo sa syudad ng Iloilo ang mga ito. Meron yun doong panaderya, kaya naman hindi ito gaanong nakakalabas para bumisita sa mga kadugo nila. Ayon pa sa tatay niya, 5 taon na ang nakakalipas, magmula noong nagkita silang dalawa. Kaya naman ang pagdating ng mga ito ay nangangahulugan ng malaking selebrasyon at salo-salo. Bagaman wala silang sapat na pera at gipit sa mga alaga nilang hayop, di ito nagdalawang isip na patayin ang isa sa mga baka nila. Ayon sa tatay niya, na dapat lang ito dahil kapag sila ang bumisita, hindi rin yun magdadalawang isip na paghandaan sila. Matapos naman yung marinig ni Hiro, di na siya nagsalita. Ang ginawa niya, tumulong na lang sa paglilinis ng mga karne para mapadali ang trabaho. Sa pagsapit ng gabi, dito na nagsimula ang selebrasyon at karamihan sa mga dumalo, malapit nilang kamag-anak, kaya naman naging masaya ang lahat. Ayon sa kanya, isa yon sa pinakamemorableng nangyari sa buhay niya bago niya maranasan ang sakunang hinding-hindi niya makakalimutan. Ilang araw ang lumipas pagdating ng mga kadugo nila. Dito na sila nagkayayaan ng mga pinsan niya. Gusto kasi ng mga itong gumala pero wala yung kasama. Kaya naman nang makausap siya ng mga ito, hindi na siya nito tinantanan hanggat hindi nakukuha ang kanilang mga gusto. Ayon sa 3 niyang pinsan, simple lang naman ang gagawin nila. Maglilibot sila sa paligid, makipagkilala sa mga taga roon, at higit sa lahat, pumunta sa mga lugar na katangi-tangi o hindi naman kaya'y bago sa kanilang paningin. Nang marinig naman ni Hiro ang sinabi ng mga ito, inabisuhan niya yon na magpaalam muna sa kanyang ama. Pero nung marinig siya nung pinakamatanda sa kanila, bigla naman siya nitong tinapik sabay sagot sa kanya ng, "Tanda-tanda mo na, nagpapaalam ka pa.
Huwag ka na magpaalam. Alam mo kasi, kapag hindi nila alam, mas sasaya tayo sa ating pupuntahan. Sige na pinsan, maghanda ka na. At kami naman maghihintay na rito sa labas. Marami ngayong gagawin sila Itay at Tiyo. Kaya yung lakad natin, sigurado ako na hindi na rin nila mapapansin. Dahil sa sinabi nito, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa isip-isip niya, may punto naman ang sagot nito, kaya di na siya tumutol pa. At makalipas lang ang ilang minuto, nakalabas na siya bit-bit ang mga gamit na kailangan nila. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, agad naman siya nitong tinawag habang dahan-dahang naglalakad papalayo. Kalaunan, nang medyo makadistansya na sila sa bahay, dito na nila dali-daling tinahak ang daan patungo sa baryo. Marami pa silang oras, kaya bawat lugar na kanilang napupuntahan, hindi sila nagmamadali. Ayon sa kanya, dahil sa wala namang mapupuntahang lugar sa baryo nila, kung kaya't sa mga paanan sila ng bundok at palayan nakarating. Magbabandang hapon na rin nila natapos ang lahat ng yon, ngunit yung mga pinsan niya parang hindi pa rin nakukontento. Dahil dito, doon na siya nagpumilit na umuwi, subalit sa kasamaang palad tumutol ang mga ito. Ayon sa pinakamatanda sa kanila, 3:00 pa lamang ng hapon, kaya hindi pa nila kailangang umuwi. Napakaaga pa umano nito, kaya imbis na bumalik, mas maganda na pumunta sila sa karatig baryo. Ang kaso lang yung baryong pinakamalapit na roon, nasa labas na ng Bukhari. Kabilin-bili na ng tatay niya noon pa. Wag na wag silang lalabas sa lugar nila na walang kasamang matanda. Dahil sa oras na ginawa nila ito, katakatakot na pangyayari ang kanilang mararanasan. Subalit nang marinig niya ang tungkol dito, tinawanan lang siya nito. Kaya naman dala ng pagkainsulto, nagdesisyon itong si Hiro na patunayan ang kanyang mga sinasabi. Galit na galit man, pinakisamahan niya pa rin ang tatlo hanggang sa napadpad na sila sa daang nagdudugtong sa pinakamalapit na baryo. Binalaan ko na kayo, kaya wag na wag niyo akong sisisihin kung meron mang mangyari sa inyo. Walang sisihan ha, ginusto niyo to. Wika niya sa tatlo. Nang marinig naman yun ng mga pinsan niya, hindi na yun umimik hanggang sa makarating na sila sa baryo. Ayon kay Hiro Pinuno, paglabas pa lamang nila ng Bukhari, sinalubong na siya ng kakaibang presensya. Yung kutob niya noon, paulit-ulit nang sinasabi na bumalik na sila, pero hindi niya yun pinakinggan hanggang sa marating na nila ang baryo na madalas ipangtakot ng kanyang ama. Sa unang tingin wala naman siyang napapansing kakaiba. Pero habang tumatagal sila roon, may mga napapansin na siyang tao na may mga kaduda-dudang kilos. Kapansin-pansin din ng pagmamasid ng mga ito sa kanila, animoy meron itong pakay. Ang problema lang, kung siya napapansin niya ang mga taong yon, para sa tatlo niyang kasama, baliwala ang mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Aksidente silang nakapasok sa isang makipot na eskinita kung saan harapan ang mga bahay. Maraming bahay doon pero ang nakapagtataka, wala sila roong nakakasalubong na kahit isa. Karamihan din sa mga ito, nakabukas ang pinto pero wala silang mahagilap na tao sa loob. Maya-maya pa, bigla naman silang napahinto nang may masipat silang isang matandang lalaki na nakaupo sa tabi ng isang lumang bahay. Balot na balot yon ng balabal, walang patid na kakatakbo habang nakahawak sa luma nitong tungkod. At nung akmang dadaanan na nila ito, bigla yung umubo kasabay ng pagwika nito sa kanila ng, "Hindi dapat kayo pumunta rito. Hindi kayo dapat pumunta rito." Nang marinig naman nila ang sinabi nito, di ito sinanto nung pinsan niyang nakatatanda sa kanila. Galit na galit nung kinumpronta ang matanda
na para bang may nagawa itong pagkakamali sa kanila. Ang kaso lang sa kabila ng pangiinsultong ibinato nito, pansin niya na parang hindi yun naaapektuhan. Di nagtagal, nang mapagtanto naman itong hindi nito naaapektuhan ng matanda, tsaka pa lamang ito tumahimik, sabay abiso sa kanila na bumalik na. Agad naman yung sinunod nila Hiro. Ang kaso lang sa ilang minutong paglilibot, napansin niya na parang napakatagal nilang lumabas sa lugar na yon. At ang mas nakapagtataka pa, yung mga bahay na dinaraanan nila parang hindi nagbabago. Dahil dito, agad niyang inabisuhan ng tatlo na huminto na muna sa paglalakad. Dagdag pa niya na, mukhang naliligaw sila, kaya para hindi sila mapahamak, kailangan nilang tumigil na muna sa paglalakad. Mariin din niyang inilahad, importante ito upang makapag-isip sila habang nag-iipon ng lakas para sa mga susunod nilang gagawin. Ngunit kagaya ng inaasahan, hindi na naman ito nakinig. Kaya naman para hindi siya mapahamak, nagdesisyon siya na gawin ang mga alam niya. Paghinto niya, taimtim siyang nagdasal habang binabaliktad ang kanyang damit. At nung nagawa na niya ito, ipinagpatuloy niya ang paglalakad papalabas ng eskinita. Maya-maya pa, narating na rin niya ang bukana, pero kahit saan siya tumingin, hindi niya nakita ang tatlo. Di nagtagal, dito na nagsimulang magparamdam ang mga taga roon sa pamamagitan ng pasimpleng pagmamasid sa kanya. May mga nagsabi na ring umalis na siya sa lugar dahil ayon sa mga ito, hindi magiging maganda ang mga mangyayari sa oras na maabutan siya rito ng gabi. Nang marinig naman yun ni Hiro, tila bang nawala sa isip niya yung tatlo. Basta ang nais na lang niya noon, makauwi sa kanila habang may araw pa. Kalaunan, nang akmang papalabas na siya ng baryo, muli na naman siyang natigilan nang makarinig na naman siya ng pagsipol na parang pakanta. Pagbaling niya ng tingin dito, doon niya nakita ang matandang lalaki na nakita nilang magkasama noon sa eskinita. At nung kanina'y nakasimangot ito, noong magkatitigan sila nakangisi ito na parabang natutuwa. Dahan-dahan na rin yung tumayo at nagsimulang maglakad papalapit. Nang magkaharap na sila, tinapik nito ang kanyang balikat kasabay ng pagwika nito ng, Alam kong anak ka ni Andres, kaya hindi kita ginalaw. Pero abisuhan mo ang tatay mo na ibang kaso para sa iyong mga kasama. At kung gusto niya itong mabawi, dalawin niya kamo ko rito. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali naman yung tumalikod at nagsimulang maglakad papalayo. Si Hiro naman, naiwan sa kanyang kinaroroonan, pilit na pinag-iisipan ang mga nangyayari. Ramdam na ramdam niya kasi ang kakaibang presensya ng taong yon, ngunit hindi niya matukoy kung ano ito. Basta nung kaharap niya na yon, para siyang nakatayo sa harapan ng isang dambuhalang nilalang. Hindi rin niya magawang umaninag sa muka, sa kadahilan ng bago pa man niya ito subukan, inunahan na siya ng takot. Basta yung nakita niya lang rito ay yung magaspang nitong balat at yung kakaiba nitong amoy na hindi nalalayo sa amoy ng tuyong lupa. Matapos ang pangyayaring yon, mas lalo pa siyang nagmadali hanggang sa nakabalik na sila sa kanilang teritoryo. Pag-apak naman ng kanyang mga paa sa lupang sakop ng lugar nila, dito na unti-unting bumalik ang kapanatagan ng kanyang loob. Hindi niya mawari kung bakit ito nangyayari, pero pakiramdam niya noong mga sandaling yon, ligtas na siya. Di nagtagal, nang makabalik na siya ng baryo, dito sumalubong sa kanya ang mga kamag-anak nilang kanina pa palang naghahanap sa grupo nila. Pagsilay naman ng tsuhin niya, agad siya nitong isinama sa kanilang pamamahay. Maya-maya pa, dito niya na nakaharap ang tatay niya na halos hindi na maisip kung ano ang gagawin buhat sa biglaan nilang pagkawala. Saan ba kayo nagpupunta, Hiro? Di ba sinabi ko na sa'yo, huwag kayong lalayo rito?
Pare-parehas kayong matigas ang ulo. Hindi marunong makinig sa mga payo. Hindi mo man lang ba naisip na lahat ng sinasabi ko ay para din naman sa'yo at para sa kaligtasan ng mga taong kasama mo? Pagkasambit nito ng mga kataga, agad itong nagtanong kung nasaan na ang mga pinsan niya. Nang marinig naman ni Hiro ang tungkol dito, hindi siya nakapagsalita, indikasyon na merong nangyaring hindi kaaya-aya. Dahil dito, mas lalo pa siyang kinulit ng tatay niya, hanggang sa napilitan na rin siyang aminin ang mga ginawa nila. Sa pagpapatuloy naman ng pag-uusap, marami ang nakinig na kalaunay na galit sa kanilang mga ginawa. Gayunpaman, walang kahit isa ang naglakas loob na sumama sa kanyang ama patungo sa baryo kung saan sila pumunta. Ayon sa mga ito, meron silang responsibilidad at pamilya, kaya hindi sila pwedeng magsakripisyo para lamang sa buhay ng iilan. Dagdag pa ng mga ito na magalit na sila kung magalit, pero kahit anong pilit nila, hindi nila ito mapapasunod. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman itong sinang-ayunan ang desisyon ng mga kadugo nila. Nakakagalit man, pero kailangan nila itong tanggapin bilang pagpapakita ng kanilang pagrerespeto sa mga personal nitong desisyon. Ayon pa sa kanyang ama, na kahit silang dalawa lang, may babalik nila ang pinsan niya. Sa bandang huli kasi, wala naman silang mapagpipilian sa kadahilan ng siya ang nagkasala. Kargo nila ang buhay ng mga ito, kaya obligado sila na gawin ang lahat upang ito ay maibalik sa poder ng kanilang mga magulang. Matapos nitong makapagsalita, hindi na nito pinansin ang kanilang mga kadugo na kasalukuyang nakikinig sa mga pag-uusap. Pagpasok nilang dalawa sa loob ng bahay, agad na itinuro ng kanyang ama ang kandilang naroon sa altar nila. Ayon kay Hiro Pinuno, na ang kandilang yon ay hindi natutunaw ni namamatay ang siga. Matagal na itong nagbibigay tanglaw sa kanilang pamilya, pero walang kahit ni isa ang nagtanong ukol dito. Basta ang palaging sinasabi ng tatay niya, proteksyon nila ang kandila at hindi dapat yon mawala ng siga. Nakakapagtaka man ito, walang kahit isa sa mga kapatid niya ang naglakas loob na magtanong pa. Basta kapag pinag-uusapan ng kandila, lahat sila ay parang walang kapasidad na magbahagi ng kanilang mga opinyon ukol dito. Kaya naman ang inutusan siya ng tatay niya na kunin ito, halos magimbal nito ang kanyang kaluluwa. Habang binabagtas naman niya ang daan, napakaraming katanungan ang umiikot sa kanyang isip. Gayunpaman, ipinagpatuloy niya pa rin ang pagsunod sa iniuutos nito hanggang sa hindi na niya namalayan na hawak-hawak na pala niya ang kandilang yon. Pagbalik niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, di na sila nagdalawang isip na lumakad. Malalim man ang gabi, ramdam niya na hindi ito iniinda ng kanyang ama. Bukod sa napakabilis nitong lakad, parang hindi rin yun nababahala kahit yung mga lugar na pinapasok nila ay medyo liblib at walang nakatira. 2 oras bago sumapit ang hating gabi, narating nila ang baryo kung saan sila pumunta. Pagsilay naman niya rito, di na siya nagsalita. Basta yung isip niya nakatuon sa pagbabantay at pagiging alerto kung sakali mang may mangyaring hindi nila inaasahan. Maya-maya pa, nang marating na nila ang bukana, dito na nila nakita ang matandang nagbigay sa kanya ng babala. Sa puntong yon, hindi na yon nananabako, ni hindi na rin ito nakaupo sa isang tabi, bagkus nakatayo na ito sa pinakagitna ng daan papasok ng baryo. Yun bang ipinapaalam na sa kanila ng matanda na daraan muna sila sa kamay nito bago sila roon tuluyang makapasok. Matapos naman niya yung masilayan, dito na nagkatitigan ang dalawa. Bagaman hindi yun nagsasalita, batid niya na meron itong nais sabihin sa bawat isa. Di nagtagal, nang hindi na yon maatim ng tatay niya, mahinahon naman ito roong nagwika ng,
Ponciano, ibalik mo na ang mga pamangkin ko. Wala naman silang ginawang kasalanan sa inyo eh. Kaya wala kang may dadahilan sa akin. Huwag mo naman hayaan na dahil lang dito, masira ang ating pagkakaibigan. Alam mo naman siguro ang katayuan ko sa aking lugar, hindi ba? Oo, alam ko kung sino ka at kung ano ang kaya mong gawin, Andres. Ang problema lang, hindi ko magagawa yung iniuutos mo. Nagkasundo na kami ng mga taga rito, kaya kahit tumutol ka, wala ka na ring magagawa. Kasalanan mo kung bakit sila nalagay sa ganitong sitwasyon. Kaya kung meron kang dapat sisihin, ito ay walang iba kundi ang iyong sarili. Nagkulang ka sa pagpapaalala sa iyong mga anak at yan ang iyong naging pagkakamali. Matapang na sagot naman ng matanda habang dahan-dahang nagkukulay dugo ang mga mata nito. Nang masipat naman yun ni Hiro, dito niya na napatunayan ang pag-iral ng mga totoong aswang. At dahil sa sinabi nito, hindi na umimik pa ang tatay niya. Ang ginawa nito, kinuha sa kanya ang kandila, sabay ihip ng orasyon na binigkas ng wisyo. Sa isang kisap mata, dahan-dahan namang lumamig ang simoy ng hangin sa paligid. Walang ideya si Hiro kung bakit gano'n ang pakiramdam niya, pero ilang segundo lang ang lumipas, nasipat niya ang kanyang ama na meron ng hawak-hawak na mga pulang taling nag-uugnay sa bumbunan ng matanda. Pagsilay naman ni Ponciano sa hawak nito, bakas sa kanyang mukha ang matinding takot. Bawat isa sa mga hiblang ito, bumubuo sa buhay at pagkatao mo. Dito makikita ko anong uri ng nilalang ka mula nang ika'y isinilang. Narito rin ang iyong mga mahalagang alaala na hanggang sa ngayon ay sinasariwa at ipinagpapasalamat mo. Sa bawat putol ng sinulid, mawawala ang mga katangian mo at ang pinakahuli nito, ang hibla na nag-uugnay sa iyong buhay. Alam ko, Ponciano, hindi mo alam ang tungkol sa abilidad kong ito. Dahil unang-una, wala pa akong pinakitaan ito na nabuhay para magkwento ng tungkol dito. Seryosong wika ng tatay niya. At nang masambit nito ang mga katagang yun, agad itong pumutol ng hibla. Sa isang kisap mata, biglang humagulgol sa pag-iyak ang nilalang na parabang ito ay namatayan. At sa katagalan ng pagputol ng mga hibla, dito na ito unti-unting nawala ng personalidad. Bawat memorya, alaala, katangian at pag-uugali, isa-isang tinanggal ng kanyang ama. Hindi naglaon. Nang isang hibla na lamang ang natira, walang pagdadalawang isip niya yung pinutol, kasabay ng pagbagsak ng walang buhay na katawan ng matanda. Matapos ang pangyayari, agad naman silang lumakad na parabang wala man lang naganap. Si Hiro noon, nakasunod lang naman sa likod nito, kahit matindi na ang kaba na kanyang nararamdaman. Pagdating naman nilang dalawa sa sentro ng baryo, dito nila nasilayan ang iilang mga taga roon na nakaupo sa bubungang bahagi ng kanilang mga tahanan. Kapansin-pansin din ng mga batang nakaluhod sa tabi ng daan, na abala sa pagdadasal. Nakakatakot mang pakinggan ng mga dasal, hindi ito pinansin ng kanyang ama. Maya-maya pa, nang makuha na nito ang atensyon ng lahat, malugod ito ritong nagsalita. Makinig kayo. Pumunta ako rito para bigyan kayo ng pagkakataon na ibalik ang mga kinuha ninyo sa amin. Wala akong pakay na masama. Ang nais ko lang, ang kaligtasan ng mga taong dinukot. Bibigyan ko kayo hanggang bukas. Ang gusto ko bago tumilaok ang manok, kumakatok na sila sa pintuan ng bahay ko. Dahil kung hindi, muli akong babalik dito para maghasik sa inyo ng lagim. Kilala niyo ako. Alam niyo na meron akong isang salita. Wika ng kanyang ama na punong-puno ng pagbabanta. Matapos naman yung marinig ng mga nilalang, hindi nito napigilang mapaangil.
Bawat isa ay pinakita ang kanilang galit, ngunit walang naglakas loob na umatake sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas nang mapagtanto naman ng tatay niya na narinig na ito ng mga nilalang. Dito na siya nito inabisuhan na umatras na. Kahit ramdam na ramdam nila ang galit, kaswal itong umalis sa lugar na yon. Animoy wala yung kinakatakutan. Pagbalik naman nila sa bahay, nadatna nila ang mga magulang nito na kasalukuyang naghihintay. Nakakalungkot man dahil hindi nila ito kasama. Ayon sa kanyang ama, kailangan nilang maging matatag at sumunod sa proseso. Hindi kasi nangangahulugan na kailangan na nilang pagpapatayin ng mga ito, gawa ng marami sa mga ito ang walang alam. Ito ang iniiwasan nilang madamay para naman hindi sila magkaroon ng mas maraming kaaway. Nang marinig naman yun ni Hiro, kahit papaano naunawaan niya ang ibig nitong iparating. Di nagtagal, nang mailahad na ng kanyang ama ang proseso, minarapat na nilang magpahinga. Lahat sila nanalig na kinabukasan. Kakatok sa pintuan ng bahay ang tatlo niyang pinsan. Pagsapit ng madaling araw, kagaya ng inaasahan, nabulabog sila ng malalakas na pagkatok mula sa mga ito. At nung binuksan na nila ang pinto, dito tumambad sa kanila ang magkakapatid na halos hindi magkamayaw sa pag-iyak. Labis-labis din ang pasasalamat nito sa kanyang ama dahil kung hindi umano sa ginawa nito, marahil ay patay na sila. Base sa kwento ng tatlo, itinali sila noon sa loob ng isang napakadilim na bahay. Konkreto ang mga dingding nito, tapos ang ginamit na lubid sa kanila, matitibay at matataba. Di kalayuan sa pinaggapusan, may malaking isang pugon na napapatungan ng napakaitim na baga. Hindi yun tumitigil sa paggulo at base sa itsura ng katawan nito, parang napakatagal na nito sa ganoong estado. Dagdag pa ng mga ito na, sa loob ng isang gabi, nakita nila kung papaano patayin ng mga taong nasa unahan nila. Para itong mga hayop na pinupugutan ng ulo at binabalatan bago ilubog sa banga. Magkakalahating oras ding nagtatagal ang mga labi sa loob bago yun hanguin ng matandang babaeng nagbabantay sa lutuan. At kapag malambot na ang karne, sisimulan niya na itong tadtarin. Mas marami umano ang pagkain nito kumpara sa pagtatrabaho, kaya halos hindi ito matapos-tapos sa iisang upuan lang. At sa oras na magawa na nito ang lahat ng yon, muli niya itong ilulubog sa banga para pakuluan. Pagkatapos muli niya itong hahanguin na may kasama ng sabaw. Paulit-ulit niya yung ginagawa, kaya naman hindi nila maiwasang isipin na ito ang tagaluto ng mga nilalang. Nang marinig naman ito ng ama ni Hiro, hindi ito nagdalawang isip na ilahad sa kanila ang katotohanan ukol dito. Pinatotohanan nito na tagapagluto nga ang matandang yon, ngunit ito rin mismo ang namumuno sa baryo. Ika nga nito, kung sino ang pinakamalapit sa banga, siya ang masusunod at mamumuno sa lahat. Nang marinig naman yon ng tatlo, muli itong nakaramdam ng takot. Gayunpaman, madali rin naman yung napawi dahil sa alam nila na ligtas na sila. Matapos ang naging pag-uusap, dito na unti-unting nakalimot ang pamilya. Inakala kasi nila noon na matutuldukan na ang lahat ng kinakaharap nilang problema, pero lingid sa kanilang kaalaman na nagsisimula pa lamang ang kanilang kalaban. Ang hindi nila noon naisip, magkakaroon pala ito ng matinding galit sa kanyang ama dahil sa ginawa niyang pagpatay sa matanda na siyang asawa ng pinuno ng baryo. Dahil dito, pagkaraan lang ng ilang araw, nagsimula nang magparamdam ang mga nilalang. Ang kanyang ama naman ang una ritong nakaalam, ngunit nanatili itong walang magawa dahil sa hindi pa nito nakikita ang kanilang kalaban. Isa yon sa kahinaan ng kanyang abilidad, kaya naman naging matyaga ito sa paghihintay ng tamang
nagsimula na silang magbantay tuwing gabi. Ang kaso, para bang naging mailap ang mga ito sa kanila. Hindi sila nito direktang inaatake, bagkus ang ginawa ng mga nilalang. Inuna ang mga tahanan ng mga taong malalapit sa kanila. Ilang beses din yung pinagpasensyahan ng kanyang ama hanggang sa dito na ito gumawa ng hakbang na ikinagulat nilang lahat. Para tuluyan ng matigil ang mga nilalang, bawat gabing pagpaparamdam ng mga ito, pumuputol ang kanyang ama ng hibla mula sa panig ng mga ito. At kaya niya yun ginagawa upang maipakita ang hustisya na hinahangad nila. Maraming mga aswang at albularyo ang tumutol sa ganoong pakikipagkombate, pero lahat yon hindi pinakinggan ng tatay niya. Ang palaging rason nito, buhay ang kinuha ng mga nilalang, kaya buhay din ang magiging kapalit. Mariin din itong inilahad na alam niya ang kanyang ginagawa, kaya walang kahit na sino ang may otoridad na sumuway sa nais niya. Dagdag pa nito na, problema niya yon, kaya anuman ang kahinatnan nito, nakahanda siya na yon ay kaharapin. Dahil sa ganoong paniniwala ng tatay niya, sa paglipas ng mga araw nagdesisyon ng mga albularyong nakikialam na wag na yung pagtuunan ng pansin. Sigurado kasi sila na alam nito ang kanyang ginagawa, kaya napagtanto nila na wala silang karapatan na ito ay pigilan pa. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, taus-puso itong nagpasalamat sa kanilang mga ipinakitang suporta. Tumulong na rin ang mga ito na kausapin ang panig ng mga aswang sa baryo, ngunit sa kasamaang palad, hindi ito tumugon sa kanilang nais. Bagay na napilitan ng gumawa ng isang malaking desisyon, ang kanyang ama. Napagtanto kasi nito na marami nang nadadamay, kaya naman para mailigtas ang lugar nila, nilipol nito ang mga nilalang sa pamamagitan ng pagputol sa kanilang mga hibla. Hindi yun naging madali dahil ang pagputol sa ganoong karaming buhay nangangailangan ng matinding kapalit at kapangyarihan. At ang naging rebuelta nito sa tatay niya ay ang pagkatunaw ng iilan sa mga importanteng parte ng kanyang katawan. Matapos ang gabi ng pagputol, nadatnan nila yon sa loob ng silid na halos hindi na yun makatayo at magalaw kahit isang daliri. Magmula noon, tuluyan na yung nabalda at ang tangi nitong karunungan ay kasabay na nalimot ng panahon. 2 taon na lang din ang itinagal nito, kaya naman labis yung ikinalungkot ng kanilang pamilya. At nang mawala ang tatay niya, marami ang naghinagpis at nagpakita ng pagdadalamhati nila. Si Hiro noon, animoy nawalan ng kalahati ng kanyang pagkatao dahil ang ama niyang yon ang naging gabay niya sa lahat ng bagay. Matagal man yung nawala, kailan may hindi niya nalimot ang lahat ng payo at paalala nito sa kanya. Pero alam niyo ba, na kahit na anong gawin niyang pagtanggap sa pagkawala nito, paulit-ulit pa rin siyang dinadalaw ng kanyang konsensya. Ni minsan hindi niya ito nakalimutan, lalong-lalo na nung binansagan at kinilala ito ng mga nilalang bilang si Andres, ang kinakatakutang tagaputol ng hibla ng buhay.